Hi guys! Kumusta kayong lahat? Muli na namang nagbabalik ang NinKitchenomics. Sa videong ito, isi-share ko ang isang naging matunog na recipe ngayong lockdown. Ito ang baked sushi. So I know madaming nag-share ng version nila dito. Pero ginawan ko ito ng twist. And yung version ko, dahil wala akong oven to bake it, naisipan kong i-fry siya. So simulan na natin ang paggawa ng crispy sushi balls. Para sa ingredients na ating gagamitin, kailangan natin ng 5 cups of cooked rice o Japanese rice, 1 medium-sized white onion, 125 grams crab stick, 1 tablespoon vinegar or rice wine, 1 tablespoon sesame oil, 1 tablespoon salt, 2 pack mayo, 1 pack Nori Seaweeds sheet. Para naman sa breadings, kailangan natin ng breadcrumbs, 2 pieces of egg, and flour. So, ang una kong gagawin ay hiwain ko muna yung white onions ng pino. Then next is yung nori sheet, ginupit ko lang siya ng pino din. Sunod naman yung crab stick. Hinati ko siya sa gitna at saka ko siya hinimay. So ngayon, simulan na nating i-mix ang lahat ng ingredients. Ang uunahin kong ilagay ay yung vinegar. I-mix lang muna natin. Then isunod natin yung sesame oil. Mix lang ulit. After nito, i-add na rin natin yung salt. And this time, make sure na halo natin ng mabuti para pantay yung alat. Then, isunod na rin natin yung crab stick. Mix lang natin ng bahagya. At saka idagdag yung nori sheet. At yung onion, haluin lang ng maigi. So after nito, ayan. So ang ginamit ko dito is yung Eden Real Mayonnaise with cream cheese. And for me, masarap siya at balance yung lasa ng cheese taste at yung mayo taste niya. So hindi siya ma-overpower ng cheese flavor. Then, to emphasize yung mayo taste, nag-add ako ng Lady's Choice Real Mayonnaise din. Sa ibang recipe ng sushi, gumamit sila ng cheese para mas creamy. Pero sa version kong ito, gusto ko lang yung balance yung timpla, yung tipong hindi na overpower yung lasa ng ibang ingredients. So, andito pa rin yung taste ng sushi. So, i-mix lang natin ito ng maigi. So, eto na siya. So, guys, optional lang ito. Baka gusto nyong i-add ang scrambled egg sa ating mixture, parang katulad ng ganito. Then, let's start to mold. Kung may ice cream scoop kayo dyan, pwede nyong gamitin para mag-mold ng sushi balls. Pero ako, gumamit ako ng 1/2 tablespoon. So, kapag mag-scoop ka, medyo i-press lang natin siya para sumiksik ng konti.
At saka natin ilagay sa kamay natin. Press lang natin ng very light at ulit-ulitin lang natin ito. This time naman, i-coat na natin yung ating sushi balls. So, una natin siyang ilalagay sa flour, then sa egg, after dyan, sa breadcrumbs. Repeat lang natin yung step hanggang sa matapos natin ito lahat. So this time, magpa-fry na tayo. Make sure yung mantika natin is mainit. So pag nakita na natin na medyo nag-bubbles na yung breadcrumbs, ibig sabihin nun, ready na yung mantika natin. So ipa-fry lang natin siya ng golden brown. So dahil wala akong deep fryer, so ito lang yung ginawa ko. Hinalo ko lang siya ng hinalo hanggang sa magpantay yung kanyang kulay. So ganitong golden brown yung hinahanap natin. So guys, ito na ang ating crispy sushi balls. Tara, tikman na natin. So guys, pwede tayong gumamit ng sausawan dito. So, pwedeng toyo calamansi with wasabi or mayo lang. Depende kung anong gusto nila. So again, thank you for watching. God bless!